daming information tapos papadala ka pa rin sa fake news. Artista ba to? Hindi, Bakit pa sinishare to? Alam mo mga minsan ako, Jegs, nasusurprise ako. For example, there are some people na alam mo namang educated, alam mo namang sila yung mga tipong the last people who will listen to fake news. Pero magugulat kayo mga sinishare nilang mga... nalulungkot din ako. May mga kilala ko na ano. Same, na parang bakit pa sinishare to? Nag-share siya ng ano na si Harvey Specter nagsalita sa CNN. Ano ba yun? Na si Harvey Specter po ay karakter. Oo, sa series na Suits. Sa series ng Suits, yun yung shinare niya, tapos naniwala siya. Tapos ang nakakalungkot, yung nag-share na yun, yung para bang aral naman, empleyado, alam mo yun, yung parang, yun yung isa sa mga huling tao na maiisip mo na pwedeng mag-share ng fake news. Tapos meron pa mga lawyer sa Legally Blonde. Ano ba yan? Yung mga fictional character. Fictional po sila. Pero kasi kung yun nga, alam mo, si Harvey Specter ng Suits, when you watch that series, napakagaling niya talagang lawyer doon. Kung halimbawa hindi ka nanonood ng Suits at nakita mo lang yung isang clip, tapos inedit nilagay sa CNN, maniniwala ka din eh. Parang picture lang eh. Di ba? Pero maniniwala ka. Pero syempre search ka din. Tanungin mo ba to? Artista ba to? Hindi, ako usually si-search ko, attorney ganito. So search ko yung si attorney ganito, lalabas naman eh, fiction character, blah. Tama. So huwag tayong basta-basta pong nagpapaniwala. Importante issue sa mundo ng teknolohiya na tayo po ay nagdo-double check. Fact-checking is key. Correct. O diba? Daming information tapos papadala ka pa rin sa fake news. Ano ba? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.